Sup mga lods, maligayang pagbabalik dito. Welcome back again po sa aking YouTube channel. Gusto mo bang kumita ng pera online? Nandito lang po yan sa ating YouTube channel. Dito po sa ating video section, nag-upload po tayo dito na pwede po tayong kikita ng pera online. Nagpapag-giveaway din po tayo dito mga lods, every video nga po. So ano pang inintay nyo? Mag-subscribe na at turn the post notification para ma-notify ka po kung mag-upload ako ng panibagong video. So proceed na nga tayo sa ating mismong video. Okay. So what's up guys, panibagong video po at panibagong update lang po sa website po natin ngayon. Ito nga pong sisiyop sa technologies nga po guys. So as you know nga po guys, nagawa na po natin ito ng part 1 video nga po kung saan doon po tayo nag live deposit nga po So sa ngayon guys, sa part 2 video po natin is gagawin po natin ulit to kung ano nga ba yung update nga po sa ating deposit po doon, kung tumubo nga po siya or nagkaroon nga ba tayo dito ng profit nga po. So before nga po tayo mag-proceed nga po guys, meron po pala tayo ditong 250 pesos giveaway nga po. So mechanics po nitong giveaway po natin is nandyan lang po sa comment section po natin or nandyan po sa description box. So nga guys, without further ado, punta na nga po tayo sa ating mismong video nga po. So nandito na nga po tayo guys sa kanilang interface nga po. So nga guys, kung di pa po napanood yung ating part 1 video, panoorin nyo nga po kasi dun ko na po pinakita kung paano nga ba tayo mag-register dito at mag-login nga po So as you can see nga po guys, pinakita ko din po sa inyo itong tariff plan po nila. Meron pong 24 hours, meron pong 7 days, meron pong 14 at 28 days nga po. So ang ginawa po natin dito is nag-deposit nga po tayo dito sa 24 hours which is 1 day lang po yan after 1 day. So meron po tayo ditong 1.3% na daily rate nga po. So dito nga guys, as you can see nga po dito, meron nga po tayong available funds na $507.24 nga po. So para makita po natin guys yung ating deposit history nga po, kung nagkaroon nga ba tayo dito ng profit, punta natin dito sa 3 lines, then dito tayo sa deposit list and account statistics nga po. So ito na nga po siya guys, ito nga po yung ating deposit for 1 day nga po. So ito nga po yung date of deposit which is April 26, tapos nga po siya guys kinabukasan April 27 at 3:23 PM nga po yan. So yung investment amount po natin dito guys is 200 nga po, at makita nyo nga po guys, nagkaroon nga po tayo dito ng profit ng at least $2.60 nga po. Yung pangalawang deposit naman po natin guys is 300 USD. Nagkaroon din po tayo dito ng profit 303 USD 0.90 cents nga po. So probably mga 3 USD nga po yun guys. So makita po natin dito completed na nga po siya. So yun guys, ang gagawin po natin ulit dito is magla-live deposit nga po ulit para magkaroon din po tayo dito ng profit at para magka-increase din po at tataas yung income po natin dito or profit nga po. So punta lang tayo ulit guys sa 3 lines, then dito tayo sa ating create deposit nga po. So pipili po tayo dito ulit guys ng tariff plan nga po. So pipiliin po natin ulit is ito nga pong deposit which is 24 hours nga po yan. Then lagay lang po tayo dito guys ng amount na gusto po nating deposit. So lahatin na po natin 500 nga po. Then click lang po natin tong create deposit. So yun nga po guys, deposit is successfully created na nga po. So ayan, nag-deposit na nga po tayo dito ng 500 USD nga po. So yun nga guys, kung gusto nyo nga pong mag-deposit nga po dito or mag-add ng balance, click mo lang tong add balance nga po. Then click mo tong choose deposit method nga po dito. So ito din pong site na po to guys, is maganda nga po kung gusto nga pong magkaroon ng malaking income or profit nga po. So meron pa tayo dito guys, makita ang payment system kagaya po ng wire transfer, Bitcoin, Ethereum, USDT, XRP, Litecoin, Dogecoin, BCH or Bitcoin Cash, Ethereum Classic, Bitcoin SV, Dash at saka Tron nga po, TRX. So recommended ko po guys na mag-invest po kayo dito sa XRP kasi mababa lang po yung kanilang fee nga po dito. So for example, click mo lang yung add balance. So yung kanilang minimum investment nga po dito guys or deposit nga po is 100 nga po yan. Click mo lang tong go to deposit nga po. So dito nga guys sa top up balance, ito nga po yung isasend nyo nga po na XRP which is 63.47028000 nga po. So ito nga po yung kanilang address nga po guys na pagsendan nyo nga po, then destination tag. So meron po sila dito guys timer nga po. Kung mauubos po tong timer na po to guys, it means fail po yung inyong pag-add po dito ng balance nga po.
So yun nga guys, make sure to send enough to cover any coin transaction fees nga po. So maliit lang din po yung transaction fee ni XRP nga po. So after niyo po guys mag-deposit dito or mag-add balance, close nyo lang po to, then automatic na po siyang mag-reflect sa inyong balance nga po dito. So disclaimer lang po guys, di ko po kayo pinipilit na mag-invest nga po dito or mag-deposit nga po. Nasa sa inyo na po yan at do your own research na po muna before po kayo maglabas ng punan nga po guys. At yun nga guys, invest what you can afford to lose. Make sure lang po na ang inyong invest po dito or dineposit, kaya nyo pong mawala nga po guys sa inyo nga po. So invest what you can afford to lose nga po. So ganun lang po guys, kasimple at kadali nga po para mag-deposit dito at mag-add ng balance nga po. So after nga po guys mag-deposit, ando na po yan sa inyong balance nga po. Dito na po kayo mag-create ng deposit nga po or mag-choose ng tariff plan po nila. So kung gusto nyo pong mag-withdraw dito guys, dito lang po kayo sa withdraw money, then dito kayo sa create withdrawal request nga po dito. So meron po ditong mga payment system din po guys na pwede pong pag-withdrawhan. Meron pong Bitcoin din po meron pong XRP, meron po mga Ethereum, ayan, iba't ibang crypto po yan guys. So yun nga guys, yun lang po yung update po natin sa ating Sayop sa Technology na website nga po. So abang nyo po guys yung ating announcement nga po sa ating 250 pesos giveaway sa part 3 video na po natin itong website na po to guys. So yun nga guys, make sure lang po na sundin nyo po yung mechanics na ating pag-giveaway po sa video na po ito. Nandyan po yan sa description box or dun po sa pin comment po natin. So yun nga guys, hoping po nagustuhan po itong video po natin. Don't forget to leave a like, comment, share na rin po para makatulong na rin po kayo. So see you guys, bye bye po, ingat po palagi at peace po.